Pangasinan PDRRMO walang naitalang kaso ng heat-related incidents nitong Semana Santa. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Inihayag ng Pangasinan PDRRMO na walang naitalang kaso ng heat-related incident sa lalawigan sa kabila ng pagkakatala ng mataas na heat indices nitong Semana Santa. Ayon kay PDRRMO Operations Head Vincent Chu, sa kabila ng dagsa ng tao sa mga beach noong Semana Santa, maswerteng walang naapektuhan ng sakit na may kinalaman sa mainit na panahon. So far ma'am, wala pa po kaming natanggap na reported cases na related sa heat exhaustion or heat stroke or any heat related incident. Pero patuloy po kaming nakipag-coordinate sa iba't ibang hospitals dito po sa ating probinsya para sa kanilang mga datos. Sa nakalipas na araw, nasa Danger Heat Index category ang lalawigan kung saan pumalo sa 47 degrees Celsius. Sa ilalim ng danger category, maaaring makaranas ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.